So we are continuing our study in the in the book of Genesis, and I entitled our sermon today, "An Expectation Without Expiration." Now it talks about understanding the timing of the Lord, and uh, part one lang yung pag-aralan natin ng Genesis 41, dahil yung susunod na verse po, last few verses ng chapter 41 ay napahaganda hong ituro at uh, namnamin, no? Uh, I-juice out yung truth nung, mang, nung last verses ng chapter 41. Let's pray. Father, we acknowledge that apart from you, we are nothing. Holy Spirit, you are the author of the scriptures and you will be the one to illuminate to us the truth of Genesis 41. Kakaugnayin nyo kami ipapaunawa, ipapaalam, pagiliwanagin po sa puso't isipan namin ang mga patungkol sa iyo sa aming pag-aaral sa umaga pong ito. Pagpalain niyo po ang mga puso namin, magpasakop kami ng lubusan sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, Amen at Amen. Last uh, week, uh, tayo ho ay uh, nagtapos doon po sa isang malungkot na verse. Isang verse, yung huling verse ng Genesis chapter 40. At yun po ay ang uh, verse 23, if I'm not mistaken. No, sabi doon, The chief cupbearer, however, did not remember Joseph. He forgot him. Alam mo natin sa pag-aaral po natin last Sunday, yung word na sa Hebrew language po ng he forgot him, he chose to forgot him. No? Uh, ah, naalala ho natin no? yung ininterpret ni Joseph yung panaginip nung cupbearer tsaka po nung uh, baker, sabi niya, huwag mo kong kalimutan. No? Tiyak na itong interpretasyon ko sa iyo ay dahil galing sa Diyos, ito yung tama at mangyayari sa buhay mo. Isa lang ang pakiusap ko, huwag mo lang akong kalimutan. No? Ilapit mo ako kay paraon. Pero our passage and our learning last time, alam mo natin na pinili niyang kalimutan si Joseph. No? Uh, such ungratefulness. Pero wag tayong uh, mawala ng pag-asa kung may mga tao tayong uh, kilala na uh, para bang namuhay sila ng walang utang na loob, uh, nakalimutan nila ang lahat ng mga kabutihan na uh, ginawa natin sa kanilang buhay, kung tayo man ho ay pinili nilang kalimutan, ang katotohanan ho, ang Diyos ay hindi ka kinalimutan. Okay? Yung po ang pinakamahalaga. No, makalimutan man ho tayo na mga taong inaasahan nating tutulong sa atin, inaasahan nating kakaagapay sa atin, mga kamag-anak, kapatid, magulang, no, mga taong natulungan mo noon, Makalimutan man nila ho ang lahat ng mga pag-agapay at pagtulong nila sa atin o sa iyo, ang Diyos kailanman ay hindi ka nakakalimutan. Okay? Lagi ka nasa isipan ng Panginoon, that's how He treasures each one of us. Kaya nga ho dito po sa kwento ni Jose, sa ating patuloy na pag-aaral, hindi po ito talaga kwento ni Jose. Kwento po ito ng Diyos na siyang nagplano, na siyang pumili kay Jose, na siyang gumawa ng programa para sa kanyang buhay. Alam niyo ho, ginawa ito ng Diyos kay Jose dahil gusto ho ng Diyos na siya ho ay maluwalhati, siya ho ay maparangalan. Dahil ang Diyos po natin, He is so passionate to glorify Himself. I'll say it once again. The God of the Bible, our God, is so passionate to glorify himself. No? In our world, you may call God a narcissist, but he deserves to be glorified, to be glorified. Bakit 'to? Siya ang nagbigay ng buhay, ang lahat ng nilalang ay siya ang lumalang, siya ang nagpapatibok ng puso mo para ikaw ay buhay pa rin hanggang ngayon. No siya po nag-iingat sa atin, siya po ang nagkakalinga sa atin, siya po ang sumasama sa atin araw at gabi, at kada segundo ng buhay natin, at karapat dapat lamang ho na siya ay maluwalhati. Kaya nga maging yung kaligtasan natin, maging yung niligtas tayo ng ating Panginoon, ito po ay para sa kanyang kaluwalhatian. Nung ikaw ay pinatawag ng Diyos, nung inalis niya ang poot at galit niya sa iyo at sa akin dahil tayo po ay makasalanan, ginawa niya yon para luwalhatiin po natin siya. Hindi dahil ang cute mo, hindi dahil you deserve to be forgiven, you deserve to be to be saved. Hindi ho, hindi ho tayo karapat dapat mapatawad, hindi tayo karapat dapat na na uh, iligtas, karapat dapat tu tayong parusahan dahil tayo po ay makasalanan at siya po ay banal, pero pinili niya ho na tayo po ay kahabagan. Imbis sa parusahan, tayo po ay patawarin. No? Imbis sa tayo po ay sumpain. Pinili ho yan ng Diyos, ginawa ho yan ng Diyos sa pamamagitan ng pagsakripisyo ng kanyang buktong na anak na si Kristo, na si Jesus ang siyang tumanggap ng parusa na ng Diyos na dapat para sa iyo at para sa akin, si Jesus ang naging katubusan ng ating mga kasalanan. Ang magandang balita ho rito, tandaan ho natin, bagamat siya po ay pinako sa krusang Kalbaryo, hindi nagtatapos ang kwento rito. Sa patmakaraan ng tatlong araw, siya ay nabuhay na maguli at ngayon ho ay nakalukluk sa kanang trono at upuan ng ating Ama na nasa langit. Kaya nga po sinabi ng Ephesians chapter 1 verse 14, ginawa ng Diyos ang lahat ng ito to the praise of His glorious grace. Sino po sa atin dito pinagpala ka ng Diyos itong mga nakarang araw? Pakitaas ang kamay. Ayan. No. Bakit ka pinagpala ka ng Diyos? Dahil ito ay ay uh, karapat dapat ka? Hindi ho. Pinagpala ka ng Diyos itong, uh, itong, mga nakarang araw para luwalhatiin mo siya. Para siya ay pasalamatan mo. Naintindihan niyo po ba natin? Naintindihan po natin? Sino po rito ang dumaraan po sa pagsubok ngayon? Pakitaas po kamay. Ayan. Pero hanggang ngayon, ikaw ay buhay pa rin, maaring nai, marami ka naiisip na hindi maganda, pero napagtatagumpayan mo, bakit to? Para maluwalhati mo ang Diyos. Na masabi mo katulad ni Hob na nawala sa isang araw, namatay sa isang araw ang kanyang mga anak, na wala ang lahat ng kanyang kayamanan sa isang araw, nagkaroon pa siya ng sugat mula ulo hanggang paa, sinabi pa ng kanyang misis na sumpain mo ang Diyos mo at mamatay ka na. Pero anong sagot po ni Hob? Ang Diyos ang nagbigay, ang Diyos ang nagtanggal, pupurihin ko pa rin siya. No? Yun po ang nais nice ng Diyos na makita sa atin. Hindi po nasabi yon, hindi po naipahayag yon ni, ni Job dahil ang galing niya. Hindi ho. Kundi binayaan po siya ng, ng Diyos ng katatagan ng kalooban sa pagharap sa mga kapagsubukan ng kanyang buhay. Kaya minamahal ko mga kapatid sa Panginoon, ang pagsubok sa buhay po ay bahagi ng buhay natin. Huwag na huwag na pong iisipin na porkit Kristiyano na ho tayo, ay hindi na tayo makakaranas ang pagsubok. Tila baga nga, kung kailan tayo naging krisyano, ay tila baganga ay dumami ang pagsubok, no? At lumakas ang sigaw ng pagsubok. At alam mo ho natin na yung mga sigaw ng pagsubok na yan ang siyang maglalapit sa atin at tuturuan tayong magpailalim at yumakap sa kapangyarihan, kapamahalaan, at biyaya ni Kristo. And at the end of the day, sabihin natin, "'Naked I came from my mother's womb, and naked I will depart. The Lord give it, the Lord take it away." Blessed be the name of the Lord. Sa buhay po ni Jose, makikita ho natin ang seasons of life. Ang kapanahunan ng buhay ni Jose. No? Makikita ho natin mamaya, papakita ko sa inyo mamaya, ano ba itong mga seasons of life ni Jose? Nagsimula ho siya bilang paboritong anak ni Jacob sa lahat ng mga kapatid, sa lahat ng mga anak. Binenta ho siya ng kanyang sariling mga kapatid. Tandaan niyo ho, hindi ko ay nag-iisa kung meron pa kayong, kung kayo po in, kung, kung, naranasan niyo po na pagtaksilan ng inyong kapatid, naranasan po yan, hindi lamang po ni Jose maging ng ating Panginoong Yesus. Kung ikaw po ay napagtaksilan ng mga kaibigan mo o kapatiran na tinuturi mong kapatid mo talaga, hindi ka nag-iisa, naranasan po ni Jose yan, naranasan din po ni Yesus yan, mga minamahal ko mga kapatid sa Panginoon. Ang maliwanag po, kailanman ay hindi tayo pagtataksilan ho ng ating Panginoon Kristo, sapagkat sa likod ng ating pagkataksil sa Kanya ay mananatili po siyang tapat sa atin. Amen? Napakaliwanag po na sinabi ng Bible, Though we are unfaithful to Him, yet He remains faithful to us. Binenta ho siya bilang alipin, naging pinakamababang alipin ng gobernador ng Ehipto na ang pangalan po si Potiphar. Pinagpala po siya ng Diyos dahil sinamahan siya ng Diyos. Alam mo natin ang buong kwento, it's a roller coaster uh, experience in life. Siya po ay naging kanang kamay, executive uh, assistant ni Potiphar. Pero ang problema ho, dumating isang araw, naglagay ng patibong ang kaaway. No? Natipuhan po siya ng asawa ni Potiphar at gusto ko siyang isijus, no? akitin. At uh, umiwas po si Jose, dumating si Potiphar at sa uh, siya po'y nakulong sa isang krimen, no? inakusang krimen na hindi naman niya ho ginawa. At alam na ho natin na siya, po'y nasa kulungan. Mainig po kayo kung naalala niyo po yung aral natin sapagat maging sa gitna ng kulungan. Maging siya po ay pinahihirapan sa loob ng kulungan, yung malalaking responsibilidad, yung mga problema na hindi maayos sa loob ng kulungan, pinamahala, pinagkatiwala. No? Kay Jose, at ang sabi ng Biblia, dahil sinamahan siya ng Diyos, pinagtagumpay ng Diyos ang lahat ng kanyang gagawin. Alam niyo mga minamahal kapatid sa Panginoon, kasama ho natin ang Diyos. No? Kung bakit ka nagtatagumpay at kung bakit ka magtatagumpay sa mga hamon ng buhay na kinakaharap mo ngayon dahil sinasamahan ka ng Diyos. No? Ang Diyos ni Jose ay Diyos pa din natin. At sabi ho ng Diyos natin at Diyos ni Jose, sabi niya, I will never leave you, I will never forsake you. Pwede yung pakisabi sa inyong katabi. Kapatid, ang sabi ng Diyos, hindi ka na iiwan, at hindi ka niya pababayaan. Sa so, ano pong kaganapan? Nakulong siya, na naginip si cupbearer, na naginip po si uh, baker, sinabi niyang katotohanan, sabi niya sa baker, mamamatay ka sa karawan ni parao, ikaw ay patatawarin at ibabalik ni parao sa iyong, sa kanya, ang tiwala niya sa iyo at sa, sa iyong hanap buhay sa kanyang harapan. Kaya ang sabi ni Jose, Bro, huwag mo akong kalimutan na Sigurado si Jose sa sinabi niya sa cupbearer dahil alam niya na yung interpretasyon ng panaginip ni cupbearer ay galing sa Diyos. Kami rin o, sigurado sa mga tinuturo namin sa inyo dahil ang mga tinuturo namin sa inyo ay ang salita ng Diyos. Sa so, ano pong kaganapan? Naalala ho ba siya? Ang malungkot, hindi. Ang mahalagado do sa kapbero, nakalaya siya, Hebreyo ka naman, di na makita kalahi, wal, hindi ka Egyptyo, wala akong pakialam sa iyo, kinalimutan niya ho ang pag-agapay at pagtulong ni Jose sa kanya. Kaya nga po sabi ng Biblia, makaraan ang dalawang taon. Buksan niyo po ang Bible niyo ho, sa Genesis 41 at umaasa po ako na binasa niyo na sa inyong mga bahay ang Genesis 41 sabi niya, but when all goes well with you, remember me, sabi niya. So, nandito po yung tinatawag ko ang season of anticipation. Ni Jose, sabi niya, bro, ha? Alalanin mo ako. No? Ilapit mo ako kay parao. Humingi siya ng padrino. Lapit mo ako kay parao. Then alam mo, ni Jose, na wala siyang kasalanan. Kaya natin po na chapter 41 verse 1, when two full years had passed. Basa niyo ho? Huh? When two full years had passed. Na para maintindihan natin, ma-appreciate to natin, meron po akong munting, uh, uh, ang tawag dito? Timeline. Yan, salamat po. No? Siya ho ay binenta at the age of 17. Sino pong 17 years old dito? Meron po ba? Binenta po siya at the age of 17. <laughs> Angel, ibibenta ka na. <laughs> no, so, binenta po siya at the age of 17. Tapos so, uh, between 17 to 28, siya ho ay naging alipin ni Potifar. Tapos so, uh, pagating po niyon, at the age of 28, ininterpret niya ho yung panaginip ng cupbearer tsaka po baker at dumaan pa ho ang dalawang taon. Dumaan pa ho ang dalawang taon. At pagdating po ng age 30, ininterpret niya ho ang panaginip ni Parao. Now, Joseph was anticipating the help of the cupbearer for two years. Grabe, no? Meron ba kayong in anticipate sa buhay no? Meron ba kayong hinihintay? Kasi po to anticipate means to imagine or to expect something to happen. Sino dito may mga hinihintay? Oh. Meron kang mga pinapanalangin, meron kang mga hinihintay, meron kang inaasahan. Pakitaas po ang kamay. Yan. Madali ba maghintay? Hindi, lalo kung malaking pera yung hinihintay mo, tama? No? Hindi mo madali. Sino po rito sa atin naghihintay ng hustisya? Sino po sa atin dito naghihintay na magkasundo at magkabati na kayo? Sino po sa atin dito ang naghihintay ng mga pinangako sa inyo? Hindi ako madaling maghintay. Okay? But again, ang ginawa ni Joseph, Joseph ang Joseph's anticipation comes from his confidence that God is with him. Wala tayong nabasa na reklamo si Joseph. Pero bilang tao, naniniwala ako na posible nag-struggle siya, pero iniisip niya kagad. Eh, Mahalaga, kasama ko ang Diyos. Sapakat sa looban ako ng kulungan, sa labas man ako ng kulungan, saan man ako ilagay ng Panginoon, kasama ko siya. Amen? Si David nga, matindi yung kanyang kapahayagan patungkol sa presensya at pagsama ng Diyos sa kanya sa kanyang buhay. Sabi niya, miski ako ay luklok ng Diyos sa kalaliman ng impyerno, kasama ko ang Diyos. Kita niyo, ha? Kaya mga mapatid ko sa Panginoon, hindi ko alam ang mga pinagdadaanan ninyo, pero gusto ko lang sabihin sa inyo, kasama niyo ang Diyos. Nalala niyo po yung tinuturo ko lagi? No? Sa aklat ng Genesis. Henesis? may Diyos. Pakitaas po ang lahat ng dumaraan sa paghihintay. Pakitaas po, may hinihintay ka. Yan. At tila baga inisip mo, darating pa ba ito o hindi na? No? Ito ba'y ma -apruban? Ito ba'y mag-close ako ng transaksyon? No? Magkakaayos ba kami? So, pakitaas po ang kamay ng lahat po ng may hinihintay. Pakitaas po ang kamay yan. Tapos yung mga hindi po nagtaas ang kamay, sa mga katabi mo nagtaas ang kamay, sabihin mo sa kanila, may Diyos. Diba? Yun lang ulagi. May Diyos. No? May mga kumatok sa inyong mga bahay kahapon. No? Na dati hindi ka kinikibo, so biglang kinibo ka. Oh, pare! Mare! Ibang Diba? Diba? E eh, dalawang partido madalas. Grabe ang barangay election ngayon. Ang dami ng pinatay. No? Damay pa yung mga asawa at anak minsan. Di ba? Gito ho. May sumilip din sa akin, binati ko. Pasara! Mag-pray ako. Pagkatiyo ng hapon, nakita ko ng isa rin. Pasara! Magkalaban. Mag-pray ako. Ang sagot ko lang sa kanila ganito. Aha! Bahala po ang Diyos. Diba? Hindi kasi porkit pinag ho ni pastor, yun na yun. Bahala ang Diyos. Pastor, ayoko yung salitang bahala. Ay, hindi ho. Kung inyong uugatin ng salitang bahala sa lingwahe ng nating Pilipino, ang ibig po sabihin ng bahala ay bathala. Ibig ko sabihin, bahala na ang Diyos. Bathala. Bathala means Diyos. No? Bahala na ang Diyos. Itindihan po? Kaya ano ba na pinagdadaanan ho natin, tandaan ho natin, maging katulad po tayo ni Jose. May struggle, siyempre. May inip. May excitement. Minsan nagbibilang na tayo ng sisi, hindi pa nababasag ang itlog. Pigilan na natin ang sarilan. Sabi natin, Lord, ikaw na ang bahala. Da? Sa iyong mga paghihintay, sa iyong mga inaasahan, katulad ni Jose, eh, po tayong maghintay at magtiwala sa Diyos. Hebrews chapter 11 verse 1. Joseph's anticipation comes from his confidence that God is with him. Kaya po sinabi po ng Hebrews chapter 11 verse 1, Now faith is confidence in what we hope for and assurance for what we do not see. May confidence ka? Na dahil 'yung pinagpe-pray mo ay kalooban ng Diyos. No? Mangyayari 'yung kalooban ng Diyos. Pinagpe-pray mo, no? Na maging maayos kayong mag-asawa. Kalooban ng Diyos. Pinagpe-pray mo na maging maayos kayo ng biyenan mo. Kalooban niya ng Diyos. Nantindihan niyo po ako pinagpe-pray mo na ingatan ng Diyos ang 'yong mga anak. Kalooban yan ang Diyos. Pinagpipray mo na magbago at lumago sa pananampalataya ang buhay mo at ang iyong mga anak at asawa, kalooban ho ng Diyos yan. That's why we have this confidence na pag may hiniling tayo sa Kanya, ayon sa Kanyang kalooban. No? May kapayapaan tayong tutugunin ho tayo ng Diyos. Verse 6 of chapter 11. Sabi doon, without faith, it is impossible to please God because anyone who comes to Him must believe that He exists and that He rewards those who earnestly seek Him. Ginagantimpalaan ng Diyos ang mga buong pusong lumalapit sa Kanya. Ang mga buong pusong nagtitiwala po sa Kanya. Sabi doon, ginagantimpalaan sila ng Diyos. Kadao nang sinabi ni C.S. Lewis. Sabi na, life with God is not immunity from difficulties, but peace within difficulties. Tagalogin ko po yan. Ang buhay daw no, na ang Diyos ay hindi na nga ngulugan, no, libre na tayo sa problema at kahirapan. Kundi sinasabi ho, ito raw ho ay buhay na payapa ka sa likod ng mga kahirapan sa buhay. Si Germany Kent, ganda ho nang sinabi niya. Sabi na, let your life reflect the faith you have in God. Hayaan daw natin ang ating mga buhay ay maging patotoo ng ating pananampalataya sa Diyos. Fear nothing and pray about everything. Huwag kang mangamba sa anumang bagay, kundi sa lahat ng bagay ikaw ay manalangin. Be strong, trust God's Word, and trust the process maging malakas ka, pagkatiwalaan mong salita ng Diyos, at magtiwala ka sa proseso ng Diyos. At yan po yung ginawa po ni Jose. Dumadaan po siya sa proseso. Alam ni Jose na siya po'y dumadaan sa proseso, nagtitiwala po siya sa Panginoon. So meron pong una, a season of anticipation. Nangyayari sa buhay natin yan. Pangalawa po, is a season of participation. Mababasa po natin ito mula verse 2 hanggang verse 36. Rather than na maghintay sa loob ng kulungan si Jose, no, nagparticipate siya. Pinaglilingkuran niya yung mga kapwa preso niya. Alam mo na ho natin to sa huling pag-aaral natin, ginawa nga siyang mayor. Dahil mapagkakatiwalaan siya at ang lahat ng mga tungkulin at responsibilidad na binibigay sa kanya ay pinagpapalaho siya ng Diyos dahil sinasamahan siya ng Diyos. Totoo lang mga kapatid sa Panginoon, makinig po kayo. <laughs> ang nakakatakot to na bahagi ng buhay natin, pag tayo ho ay hindi sinamahan ng Diyos. Mawala na ho ang lahat, wag lang ho ang presensya ng Diyos. Wag lang ho ang pagsama ng Diyos sa ating buhay. Paano ito ginawa ng Diyos kay Jose? Una, si Parao, hari ng Ehipto, ang turing po sa mga parao ay Diyos. No? Siya ho ay nagkaroon ng panaginip na nagdudulot ng kabalisan sa kanya dahil hindi niya maintindihan. Parang sa panaginip niya, kung nabasa niyo na ho, parang lagi may kontra. Tinawag niya ang kanyang mga advisors, wala hong makatulong sa kanya. As in, wala. Walang makapagbigay ng paliwanag sa kanyang panaginip. Pagdating po ng verse 9 to 13, listen carefully. Verse 9 to 13, pinaalala ng Diyos sa cupbearer yung pagtulong at interpretasyon ni Jose sa panaginip niya. Dahil itong cupbearer, sabi natin, ay malapit sa hari, sabi niya siguro, mahal na parao. Mahal na hari. Merong isang Hebreyo ininterpret niya yung akin panaginip habang nasa kulungan nyo kul habang yung panahon na kinulong niyo kami ng baker at yung sinabi niya sa akin nangyari yung sinabi niya yung interpretasyon niya doon sa baker nangyari din at ano pong nagkaganapan pinatawago ni parao si Jose sabi ng biblia siya po ay sinel at siya ho ay inihanda binihisan dahil hindi ka pwedeng humarap sa parao at sa hari na mukha kang preso. Kaya po'y kinalbo, siya po ay binhisan, malamang pinaliguan din ho. Nakakatuwa ho ito. No? Mula sa itsurang preso, naging itsurang advisor of the king. Preso na naging tagapagpayo ng hari. Kaling no? No? Katulad din o ng ating kaligtasan. Tayo ho ay preso. Tayo po ay alipin, nakakulong sa tanikala ng kasalanan. No? Hanggang tinawag tayo ng hari ng mga hari. No? At tayo ho ay binihisan ng katuwiran ni Kristo. At tayo po ay nakakaharap ho ngayon sa Kanya. Amen? At pagdating ng verse 15, kiniwento, tinanong mo muna ni para si, si Jose, sabi niya, kaya mo bang bigyang interpretasyon ang aking panaginip? Ganda ho ng sagot ni Joseph. So verse 16, sabi niya, I cannot do it. Sabi ko hindi ko sabi niya hindi ko kayang inter bigyang interpretasyon ang panaginip mo mahal na hari. Pero hindi nagtatapos doon. Sabi niya, but God will give Pharaoh the answer he desires. See? Sabi niya mahal na hari, hindi ko kayang bigyang interpretasyon ang inyong panaginip. Pero ang Diyos ko ay tutugunin ang lahat ng nais niyong malaman. That's a regenerate man. Yan ang isang tao talagang kinilusan, binago, niligtas ng hat, ng ating Panginoon. Anong ebidensya? Siya po, he is humble enough to know his limit and he is bold enough to declare that God can do all things. Makinig po kayong lahat. No? Ang taong totoong ligtas, ginalawan ng Diyos, may relasyon sa Diyos. Wala siyang tinataas, kundi ang Diyos at hindi po ang kanyang sarili. Amen? Wala na siyang ibang itatas kundi ang Diyos at hindi ho ang kanyang sarili. Ganda ho ng sinabi ho ni Charles Spurgeon. Sabi niya, You are not mature if you have a high esteem of yourself. Hindi ka malago sa iyong pananampalataya kung masyadong mataas ang tingin mo sa iyong sarili. He who boasts in himself is but a babe in Christ. Yung mga nagmamalaki at nagyayabang daw, mga bata pa yan kay Kristo. If indeed, he be in Christ at all, kung talagang siya nga ba ay na kay Kristo. Young Christians may think much of themselves. Yung mga bata pa lang sa pananampalataya, no, mataas po, maraming tinitignan, maraming pinaghangaan sa kanyang sarili. Growing Christians think themselves nothing. Yung lumalago na sa kanyang pananampalataya, ay wala silang iniisip sa patungkol sa kanilang sarili. Mature Christians know that they are less than nothing. Yung mga yung mga matitibay na malalago na matanda na sa pananampalataya ay kinikilala nila na wala sila kung wala wala silang may pagmamalaki sa Diyos. At ang sabi pa ho ni Charles Spurgeon, the more holy we are no Kung kailan tayo po ay pinagbabanal ng Panginoon, the more we mourn our infirmities, the more daw tayo nakikita natin ang ating kasalanan, Lord, patawarin mo ako sa kainaan ko, kapalpakan ko. And the humbler is our estimate of ourselves. At mas mababaro po ang tingin natin sa ating sarili. Si Jonathan Edwards po, sa gitna ng katagumpay niya, sa mga pagilingkod niya, pagmiministero niya, at sa dami po ng aklat na naisulat niya na hanggang ngayon ay nakakatulong sa maraming mga kapastoran at krisyano, anong tingin po ni Jonathan Edwards sa kanyang sarili? Sabi niya ho, ako ay isang uod lamang sa palad ng Diyos. See? That's a mature Christian. Ganito rin ho ang si Jose. Sabi niya, kaya mo bang bigyang interpretasyon ng aking panaginip? Sabi ni Jose, very humble siya, hindi ko kaya. Pero ang Diyos ko, bibigay sa iyo, mahal na parao, ng lahat ng gusto mo. At, in at actually po, tinaasa uh, tinaas pa rin ng Panginoon sa ni parao oh, verse 28 kung titignan niyo po yung Bible niyo sabi niya it is as i told pharaoh god has shown to pharaoh what he is about to do verse 32 and the doubt and the doubling of pharaoh's dream means that the thing is fixed by god and god will shortly bring it about No sinasabi sabiyo nang ni Jose thinking sa lahat po siya sabi ni Jose This is absurd eh. This is very unusual. Kasi dapat ang turing ho ni Jose kay para o Diyos. Kasi yun po ang kultura at teoloiya ng mga taga egypto Diyos dapat ang turing niya kay para Pero sinasabi ni Jose, kung tingin mo sa sarili mo Diyos, may tunay na Diyos yung Diyos ko na magbibigay ng liwanag sa lahat ng gusto mong malaman. Yung Josco na sinet up na lahat, na lahat, inordain niya ng lahat, sinabi niya mangyayari itong, itong taggutom sa iyong kaharian. Yung Josco ko na siya lamang ang makatulong sa iyo at sa iyong kaharian. Yan po ang isang totoong krisyano. Yan po ang isang totoong lingkod ng Panginoon. No? Yan po ang totoohong mapagkumbaba. Tinuturo lahat sa Diyos. No? Hindi dahil ang galing ko, maabilidad ako, marunong ako, mas, mas matalino ako kaysa sa inyo, mas mataas ang aking degree sa inyo, mas mataas ang aking antas ng pag-aaral at mga naabot ko kaysa sa inyo, hindi ho. Ang sinasabi niya, may Diyos po. Ang Diyos ang kakaagapay at magbibigay liwanag sa inyo. You see, my friends, God wanted us to participate in His work and not to succumb ourselves in our needs and problems. Now, listen carefully. Think kaysa ang ano. Pag may hinihintay kayo sa Panginoon, wag lang kayo, kayo puro pray ng pray. At naghihintay na lang kayo sa loob ng bahay. Kita niyo ginawa? There's a season of anticipation and there's a season of participation. Wag lang yung puro, Uy, ano, tulungan mo ako mag-apply, ha? Oh, repair mo ako ganito. Gumalaw ka. Kumilos ka. No? Tignan mo na nais ng Diyos na ikaw ay mag-participate. No, umalis ka sa mga problema at kabilisahan, kabalasahan mo at ikaw ay mag-participate sa programa ng Diyos sa buhay mo kaya sa kanyang iglesia. Psalms 37 verse 4, Delight yourself in the Lord and He will give you the desires of your heart. No, naalala ko po noon, ako po ay wala pang sasakyan. Ang madalas na ginagamit ko, tinihiram ko, yung sasakyan ng Bienang ko na World War II na... Ano bang pangalan? Willis ba yun? Willis? No? Tapos yung bayaw ko, si Consi Jerry, habang nasa Saudi siya, meron siyang uh, lowered na na owner no na assemble yung ginagamit na namin yon yun ang aming ginamit na para dalhin sa ospital si Jeannie, dahil mga anak na si Jeannie sa Alabang. Siyempre nangangarap din ako dahil sa dami ho ng mga Bible study ko ng mga kapanahon na, kapanahon na na yon na pinagpipray ko, Lord, bigyan mo naman ako sa akin. Yung talaga masabi kong sa akin. Pray ako ng pray. Walang nangyayari. Walang dumarating. Hanggang sabi ko, hindi na ako magpipray, hindi na ako hingi sa Lord. Bahala ka na, Panginoon. Basta ako, kaadilakman, umulan, umaraw, bumagyaw, kainitan ng summer, maglilingkod ako sa iyo. Bigyan mo man ako na sakyano o hindi, maglilingkod ako sa iyo. Alam niyo po, sinimulang tigilan ko yung paghingi sa Diyos ng sakyan, makaraan lang po ilang buwan, may dumating na sa sakyan. Para ho sa akin. Oh, tama, yung Mazda 323, all power. Bigay lang ho sa akin yun. Naalala niyo ho yun, sa mga so, matatagal membro, yun po yung unang sa sakyan. Kaya nun dumating yun, sabi ko, Lord, di ko naman, hindi na ako humihingi sa'yo ng sasakyan, no? Kaya sabi, sabi, sabi ni Lord sa akin, kasi, humihingi ka na sa sakyan, lumalapit ka lang sa akin, dahil humihingi ka na sa sakyan. Gusto ko, lumalapit ka sa akin, dahil karapat dapat at nasisiyahan kang lumapit sa akin. Kaya doon po nabuo yung aking konsepto patungkol sa ATM machine. Minsan ang turing natin sa Diyos, ATM machine, na naalala lang natin ang Diyos, pa pag kay may kailangan tayo at hindi yung naalala natin ng Diyos araw-araw dahil masaya tayo, panatag tayo, nakausapin at makipagniig sa Diyos araw at gabi sa ating buhay. Isa pa ang talata sa Bible, Matthew 6.33. Alam ko, hindi nyo alam ito. No? Seek ye first the kingdom of God and His righteousness and all of these things shall be added unto you. Meron pong season of participation. Kesa yung nandang kalagi sa bahay, nagpe-pray naman ako, Lord, yung kailangan ko, Lord, yung kailangan ko, Lord, yung kailangan ko, Lord, yung gusto ko, Lord, yung gusto ko. Sabi ni Lord, hey, alam ko yung pangailangan mo. Ang tanong, nagpa-participate ka ba sa gawain ng aking kaharian? Nagpa-participate ka ba no, sa gawain ng matutuwid? Di ba ho? Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all of these things, yung ating mga essential daily needs, shall be added unto you. 1 Peter chapter 4, verse 10 to 11. Sabi ujan Each one should use whatever gift he has received to serve others faithfully, administering God's grace in its various forms. If anyone speaks, he should do it as one speaking the very words of God. If anyone serves, he should do it with the strength God provides. So that in all things, God, see, in all things, God may be praised through Jesus Christ. To Him be the glory and the power forever and ever. Amen. Si yung pagiling ko doon natin para sa kaluwalhatian ng Diyos. Binigyan ka ng Diyos ang abilidad na tumugtog, kumanta, join ka ng worship team. mag ka sa, sa Dasmarinas Church. Binigyan ka ng puso sa mga bata. Mahabang pasensya. mag ka bilang Sunday School Teachers. Naitindihan ko natin, ano yung ating partisipasyon? Lalo ko po yung isang lumang kanta na totoong-totoo sa a season of participation as we uh, do our anticipation. Yung ibang mga matatagal na na malapit ang kunin ni Lord, alam niyo itong kantang to. Masabi ko ng kanta, Alam kong may magagawa. Sige po yung manakalam, sumunod na. Ang Diyos, di ba? Alam kong may magagawa. Ang Diyos, Pentecostal na Pentecostal na tingnan natin. No? Na? Kung ako'y magtatapat, sa kanya'y maglilingkod. Alam kong may magagawa ang Diyos. Yan po yung a sense of participation. Ano bang participation ko, Lord, sa ebanghelyo mo? Ano bang participation ko, Lord, sa church mo? Sa glory mo, Lord, and how can I glorify you in my life? Pangatlo po at panghuli, Una po, a sense of, a season of anticipation. Pangalawa po, a season of participation. At ang panghuli po is as a season of exaltation. Mababasa po natin yung from verse 37 hanggang verse 40. So nagbigay siya ng proposal. Ito po yung sinabi ho. Ito po ang interpretasyon. At nagbigay po si Joseph ng proposal kay Parao. At ang sabi ho ni Parao, approve. Approve ako dyan. Ganon din ho, sabi ho ng Bible, ang lahat ng mga opisyalis ni Parao, sabi nila, approve kami sa ganyan. Nakatuwa lang ho ito kung inyong papansinin sa verse 38. Binuksan ng Diyos ang spiritual na paningin ni Parao para masabi niya, sino ba ang taong kilala natin na katulad ng taong ito na nasa kanya ang spirito ng Diyos? Grabe! First time ho nabasa yan sa Old Testament. This person has the spirit of God, ano sino ba siya sa theology at culture ng Egypt? Joshua. No pero in God's omnipotence, binuksan ni Lord ang spiritual sense niya, sabi niya, walang katulad ng taong 'to. Dalang spirito ng Diyos ay sumasaka kanya. Gumawa po ako ng exegesis study. Yung Spirit of God. Kasi iniisip ko, baka mamaya, yung God ni Pharaoh, baka yung mga gods nila. Hindi yun. Oh. Yahweh. Kinilala niya ang spirito ng tunay na Diyos ay nagahari kay Jose. Kung katabi niyo ang asawa niyo, pwede yung pakita ng asawa niyo. Sabi mo, honey, babe, darling, kung ano man tawag mo sa asawa mo, love, Tanungin niyo ho ngayon, nakikita mo ba ang Espiritu ng Diyos sa akin? <laughs> Di ba? So, Sabi na asawa mo, hindi. Ang ano nakikita ko sa iyo, Espiritu ng galit, Espiritu ng alak, Espiritu ng masamang ugali, Espiritu ng kuripot, esp lahat na. <laughs> Pero ito ang ganda nakitaan po siya ng Espiritu ng Diyos at napaka... Paano natin malalaman ho na ang Espiritu ng Diyos ay nasa isang tao? Ang sagot ho, kababaang loob. Humility. nag siya, sabi niya, mahal na parao, oh, dapat pumili ka ng isang tao na ganito, ganyan, ganyan gagawin at siya po ang mamamahala ng lahat ng ito upang sa gayon ta ay malagpasan po natin ang darating na na taggutom at kahirapan na hindi na maiiwasan dahil ito po ay tinakda na ho ng aking Diyos. Sinabi na ba yon na, mahal na hari, ako po yun. May nabasa ba kayo? Na nirekomenda niya ang kanyang sarili, ako po yun, mahal na hari. Wala ho eh. Sabi niya, pumili po kayo ng tao na siyang mamamahala nito. Tandaan natin, pag ang tao ang nagtaas sa atin, tao rin ang magbababa sa atin. Pero pag ang Diyos ang nagtaas sa atin, walang taong pwedeng magbaba sa atin. <laughs> Naranasan na po yan? No? Nalala ko yung panahon po ng dating eleksyon. Sabi ko kay Consi Jerry, hindi daw siya bibitbitin ng Iglesia ni Kristo. Hindi nga siya binitbit ng Iglesia ni Kristo, pero binitbito siya ng Diyos. At nanalo po sa si eleksyon. Hindi ka man bitbitin ng mga kamag-anak mo, ng mga tropa mo, ng mga kakilala mo, na siyang nangako sa tutulungan ka naming tumaas ang buhay mo. Ay, nako sabi ho ng Biblia, mapalad ang isang taong sa Diyos na nagtitiwala at hindi sa kalakasan ng mga kabayo o sa dami ng kanyang hukbo sapagkat mararanasan niya ito. Amen? Sa Diyos lang ho tayo magtitiwala. At ang sabi ni Parao, approved ng kanyang Council of Board of Officials, sabi nila, You're the man! Ikaw na yon. Pamahalaan mo ang lahat na parang ako ang namamahala. Desisyonan mo ang lahat na parang ako ang nagdesisyon. Wag lamang ang aking trono. Galing, no? Mga patid, talk about a super duper, unimaginable, accelerating promotion. <laughs> Nalulula ako sa programa ng Diyos kay Jose. Paboritong anak ni Jacob, binenta ng kanyang kapatid, bilang alipin, naging alipin, ordinaryong alipin, na sa sa tahanan ng gobernador ng ng Ehipto, no? Nakitaan ng katapatan at kaunlaran, naging executive secretary ni Governor Potiphar, pinag ng asawa niya, inakusa ng isang krimeng dinaginawa na naging preso, no? Pinahirapan sa preso pero lahat ng responsibilidad ng tagumpay ininterpret ng panaginip ni Cap Bearer at ni Baker. Preso pa rin. Miski siya yung mayor, Preso pa rin siya. At dumating ang pagkakataon na ito is a season of exaltation. Grabing exaltation to. Preso ka. Ibang lahi. Ibang Diyos ang sinasamba. May quote and unquote criminal record. May criminal record. Kaya nakulong. Pero at the end of the road, ginawa kang little king of Egypt. Tanong, gawa ba ng tao ito? Ay hindi ho. Maliwanag pong ito ay gawa ng Diyos. Kagabi ho, may meeting kami ng mga elders and interns. Pagkiti po doon sa agenda namin, doon sa mga kapatiran natin na sa Sydney ngayon, sabi namin lang sa kanila, lahat ito galaw ng Diyos. Kaya wala magmamalaki sa inyo, dahil ito lahat ay galaw ng Diyos. Na pag uwi ng Pilipinas, mananatili kayo mababa dahil ito'y lahat galaw ng Diyos. Paano masabing galaw ng Diyos? Oh? Lahat to. Smooth. May konting challenges pero generally lahat to smooth. From the application of the visa, maging sa provision, maging sa pocket money nila, maging sa lugar na pinunta nila, karamihan sa kanila first time lalabas ng Pilipinas. At ang una nilang pinuntahan, first world country, Sydney, Australia. Ang tanging kahilingan ko lang sa kanila, mag-uwi kayo ng kangaroo para sa amin. Okay? Joke lang po yan. Lahat po yan, galaw ng Diyos. Tandaan niyo, pag gumalaw ang Diyos, mamamangha kayo. O, mamamangha kayo. Totoo. So, sinong gusto, nyo sino gusto nyong Gumalaw. Makakilala ninyo, makoneksyon ninyo, o ang sarili ninyo, o hayaan yung gumalaw ang Diyos sa buhay ninyo. Diba? Hayaan niyong gumalaw ang Diyos sa buhay niyo. Bakit sinabi po ng Panginoon sa Mark 10.27, matapos sa utayo, With men, it is impossible, but not with God. For with God, all things are possible. No, sa Diyos po ang kapurian, isipin nyo na lamang ho. Sino ba ako na isang ordinaryong pastor, hindi perfectong pastor, maraming kapalpakang pastor, man lang pastor, limitadong pastor, pangit na pastor, sino ba ako? No? Para gamitin ho ng Diyos. Sa global work? Na misa ko, Sino? Ano bang nagawa ko, Lord? Ano bang nagawa ko para iparanas mo ito sa akin? Ito mga kabutihan, ito mga pagpapala. Sino ba ako, Lord, di ba? Eh, wala naman ako. Wala akong may pagyayabang sa iyo, Panginoon. Kasi hindi naman patungkol sa akin ho ito. Ito ho ay galaw ng Diyos. Amen? Amen? sa so darating pong March, magkakaroon po tayo ng Asia-Pacific Sovereign Grace Music Worship Conference. Pinangunahan po ito ni Eman. No, si Elder Eman Coughlin. Diba? Eh sino ba si Eman? Susuportahan ho ni Jello sa Real, Devon Coughlin. Si Jello, wala pa second service yata. Sino ba tayo para mapansin ng isang global denomination na gustong kunin si Angel tsaka si Johnny maging part ng Sovereign Grace Music sa Amerika? No, gusto kunin, kilalanin at itrain si Uh, Godfrey sa Sovereign Grace Sydney, Australia. Si Jimson ho, ayaw nang pauwiin. Kagabi, sabi ko sa tatlong nandun ho, tatlong nga ba? Apat pala. Sabi ko, oh, sige, mag-report na kayo tukol sa anong mga kaganapan dyan. Pinauna ko si Vinoy, sabi ni Vinoy, paso unang report po namin sa inyo. Ito ho, yung apo niyo ho ayaw nang umuwi na Pilipinas. <laughs> ayaw na umuwi na Pilipinas. But seriously, talagang gusto nilang kunin si James ano? Dahil hindi lang nakita ng potensyal sa pagda-drums, kundi sa leadership niya. Hindi ko ito sinasabi nila anak ko siya. Pero sinasabi ko, kung paano tayo tinataas ng Panginoon pag tinaas ka ng Panginoon, nakul, may mga taong gusto kang ibaba. Pero huwag mo silang pakinggan. Mga taong to, hayaan mo ang Diyos ang mag-deal sa kanila. Pero yung Diyos na nagtataas sa iyo, wala makabababa sa iyo. Dahil sinabi niya, kung anong imposible sa tao, posible sa Diyos. Ikaw ba'y nasa kapanahunan ngayon ng anticipation? Ikaw ba'y nasa kapanahonan ngayon ng paghihintay? Tandaan niyo po ito. Ang pangako at ang programa ng Diyos sa buhay nating lahat, wala pong expiration. Amen? Wala expiration. E tayo mga Pilipino, panakita mo, expired na yung gamot at yung pagkain. Hindi, three months pa to. <laughs> no? Gaga Gagawin mo lahat ng justification mo. Kasi nangihinayang tayo. Kaya nga tumataba at marami sa ating diabetic mga Pilipino. Alam nyo ba ho yun? Dahil nangihinayang tayo, hindi ubusin yung kanin. Tama? Busog ka na, may natikikita kang kanin. Busog na ako, may kanin, sayang. May ulang pa naman eh. Naintindihan nun natin. Pero tandaan natin, pagating sa plano, programa ng Diyos sa inyo, wala po expiration. Maring lumaki ka ng walang kinilalang ama, kinilalang ina, kinilalang magulang. Maring lumaki ka na uh, ka sa hirap o lumaki ka sa isang dysfunctional family. O maring ngayon may kinakaharap ka mga problema at sabi mo, Lord, tutup din mo pa rin ba ang pangako mo sa akin? Gusto ko sabihin sa iyo, minamalo kapatid sa Panginoon. Walang expiration ang katapatan at pangako ng Diyos sa iyo. Dahil ang Diyos ang Biblia ay walang hanggan at hindi siya nagbabago noon, ngayon at magpakailan pa man. Matuto ka lang maghintay, mag-anticipate, matuto ka lang ho no? na mag-participate. Lord, ayoko ng ganito, gusto kong maglingkod sa iyo. At matuto lang ho tayo higit sa lahat nahintayin ang exaltation ng Diyos dahil maaring kinakawawa ka ngayon, maaring inaapi ka ngayon pero darating ang panahon itataas ka ng Diyos. itataas ka ng Diyos at pagpapalain ka ng ating Panginoon. Sabi nga po ng Romans chapter 8 verse 28 to 29, "And we know that for those who love God, all things work together for good, for those who are called according to his purpose." But please don't miss verse 29. For those whom He foreknew, He also predestined to be conformed to the image of His Son in order that He might be the firstborn among many brothers. Kaya kung ano man mga pinaghihintay mo ngayon, mga anticipation season ng buhay mo ngayon, mag-participate ka sa gawain ng Panginoon, sa pagilingkod sa Panginoon. At when God exalts you, it is not for your glory, but when God exalts you so that we may be conformed to be like Jesus. Na makitaan tayo ng isang buhay na katulad ni Kristo. Ako masabi ko sa inyo, siguro masabi ko mga 10 or 12, 13 years ago, mayabang akong pastor noon. And I thank God na hindi po sumusuko ang Panginoon sa atin. No, patuloy tayong binabago ng Diyos at patuloy tayong pinadadaan ng Diyos sa iba't ibang uri ng kapagsubukan upang sa gayon makonform tayo ng Panginoon to the image of His Son. Salamat po sa haba ng pasensya at salamat po sa programa ng Diyos na walang makapagbabago. Amen? I would like to close with what, what, what Richard Sibes once said. Ganda ho nito. Sabi niya, all ordinances and graces even our very falls and lapses into sin, and even Satan himself, with all his instruments, serves to further God's good intention towards us. Tagalogin ko po yun. Lahat daw ho ng mga nangyari sa buhay natin, mga biyaya ng Diyos, mga pagbagsak at kapalpakan natin sa kasalanan, maging ang mga Galaw ng kaaway sa buhay natin sa lahat ng kanyang instrumento ng kapangyarihan ay instrumento lamang ng Diyos para dalhin tayo sa kanyang mabuting intensyon sa buhay natin. sa pa ni Richard C. Bess, We owe God this respect to observe His providence in the particular passage of our lives Considering he is our so, he is our sovereign. Sa Tagalog po, subukan kong tagalugin. Sabi na ito ay utang na loob natin sa Diyos na magbigay ng respeto o paggalang sa lahat ng kanyang uh, pag alalay at pagpapala sa buhay natin sapagkat alam natin na siya ay siya ang namamahala sa lahat sa lahat ng buhay natin. Sumunod pong sentence, the very worst day of God's child is better than the very best day of the weekend. Ang pinakamasamang araw daw sa buhay ng isang anak ng Diyos ay mabuti pa rin sa pinakamagandang araw sa isang taong masama. Sapat maganda man ang araw ho nila, magandaman man ang buhay nila, pag walang Diyos at Kristo sa buhay nila, ang bagsak pa rin ho sa impyerno. Pangit man ho ang manararanasan natin at ang mga pinaparanas Diyos sa atin, ang totoo ho, kasama natin ang Diyos. At hindi na tayo iwan at pababayaan man. Manalangin po tayo. Maraming salamat po, Panginoon, dahil walang expiration sa mga pangako mo at sa katotohanan kung sino ka Lord, ayon sa iyong salita. Salamat, Lord, inasahang ka ng mga taong pinili mo nung lumang tipan hanggang sa bagong tipan, hanggang sa na namin. Ikaw ay Diyos na laging suma sa amin at hindi kami niiwan at pinababayaan man. Panalangin po namin, Ama, sa mga season ng aming anticipation, Lord, magtiwala kami sa iyo. Ipaunawa nyo rin sa amin, Lord, ang kahalagaan ng season of participation. Hanapin namin, Lord, at tupdin namin ang disenyo mo sa amin na maging bahagi ng katawan ni Kristo at maglingkod sa iyo. At panghuli, Panginoon, sa mga season ng aming exaltation, ikaw po ang may gawa nito. And as you exalt us, may we remain humble, Father. Kilala nilang po natin na, min, na ang lahat ng meron kami at ang lahat ng pagtaas mo sa buhay namin, itong lahat ng ito ay galing sa iyo. At dapat ikaw po'y parangalan. Maraming maraming salamat po, Panginoon, sa ngalan ni Jesus. Amen. At amen. Plakpakan natin ang Panginoon.